May ini ngayon sa mundo ng politika ang pagmamando ni Sen. Visa Honteveros kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. na umalis na siya sa Department of Agriculture at magtalaga nilang ng ibang mas karapat dapat sa posisyon. Naniniwala raw si Honteveros na hindi ganap na nagagampanan ni President Marcos Jr. ang kanyang mga responsibilidad bilang concurrent agriculture chief. Tulad sa nakitang kontrobersyal na pag-import ng may malaking kalituhan sa Department of Agriculture. Dahil kahit na ang Pangulo bilang kalihim nito, ilang upusyal pa rin ang nagsisikap ng tumakbo sa kanilang paraan. Mas mabuti para sa Departamento ani ni na magkaroon ng isang full-time na kalihim ng Departamento ng Agrikultura. Akalain mo ba naman mga sangkay na utusan po ang ating presidente sa kanyang gagawin? Eto, akala mo talaga ano eh. Akala mo talaga boss na mag-uutos sa Pangulo. Ibang klase. Sabi po niya dito, Huntiveros to PBBM Appoint Permanent Agriculture Secretary Kung di ba naman may ano yung kukote ni Huntiveros niya na nagigets na si PBBM nga na presidente ng Pilipinas ang mismong umupo na sekretary ng agriculture? Kung makautos eh, no? alam mo nanay ni PBBM eh. Pambihira naman talaga oh. Sabi po dito President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. should appoint a permanent and capable secretary to the Department of Agriculture. Sabi daw po ni Huntiveros. Alam nyo kung sino man ang bumoto ng babaeng to. Ewan ko ba, ba't yung ginawa to? Alam mo, Inuutusan niya po yung Pangulo. Capable daw po, capable na secretary to the Department of Agriculture. Pinapalabas niya po dito, mga sangkay, na hindi po capable ang ating Pangulo na siyang tumatayong o umuupong kalihim ng departamentong ito. Medyo pakapalan din talaga ng mukha ngayon, no? Yung na, ito yung nakakatawa sa mga dilawan, mga sangkay. Yung tipong talo na sila, kakaunti na lamang po sila, pero yung yayabang pa rin. ba? Diba? Lulupet. Sabi po dito, Hontiveros believes Marcos Jr. will not be able to fully discharge his resp responsibilities as concurrent controversy shows ano don't know, as concurrent agriculture chief given the innermost demands of the presidency baga parang pinapalabas siya po dito na hindi kaya ni PBBM na upuan itong Department of Agriculture dahil nga po sa demand nang kailangang gawin dahil po sa mga nangyayari ngayon As the sugar import controversy shows there is considerable confusion at the Department of Agriculture because even the president as its secretary some officials are still trying to run things the way better for the department said Hontiveros to have full time secretary at the helm. Ito nga po, Miss Madam Senator Hontiveros. Kaya nga po nagkakabistuhan Okay, kaya nga po nagkabistuhan ng kalukuhan sa Department of Agriculture dahil nga po inup inupuan na po ng Pangulo. Ibig sabihin, nasa kanya ang buong kapangyarihan kasi noon, kahit si Manny Pinyol, di ba? Yung former DA secretary ni President Duterte, sinasabi po niya na siya ay natutuwa na ang Pangulong BBM ang uupo na kalihim ng departamentong ito dahil nga po, sino pa raw ang pipigil sa mga plano? Sino pa ba ang haharang ng mga sindikato? Sino pa ba ang haharang ng mga big-time politicians? Diba? ba? So anong nangyari mga sangkay nung umupo si PBBM? Dito natin nalaman ang malaking ginagawang kalukuhan nitong mismo sa loob yung sistema nila mga sangkay sa DA. Okay? Ito e, naman si I know naman itong si Huntiveros nakakaintindi ito. Na alam niya na itong ginawa ni PBBM ay malaking akbang sa DA na ngayon nabibisto na po ang nasa loob. Kaya nga lang, nakikita ko po dito na tinabaga, ano to? Mukhang may masamang hangin ah. Dahil ba nagkakabistuhan na sa loob? Gusto mong palitan si PBBM na sekretary? Ganun ba yon madam? Tanong lang naman, tanong lang to ha? Dahil ba uh, inaayos ngayon ang sistema sa Department of Agriculture? Kinakabahan ka ba ma'am? na kung saan hindi na makagalaw itong mga loko-loko. Naku po. Alam niyo, pasalamat po tayo dahil si PBBM, siya ang umupo na kalihim ng Department of Agriculture. Dahil kung hindi, yung pagtaas ng presyo ng bilihin, yung pagangkat ng pagangkat, wala, wala tayong, wala tayong magagawa. Eto nga, Madam Monteveros, pakinggan mo itong balitang to ha. Para lang maintindihan mo, <laughs> para lang magets mo, I know, naman alam mo na to pero gusto ko lang ma mas ma-realize mo. <laughs> Kung ma-realize, Diyos Asahan na ang bawas presyo sa asukal sa mga kilalang supermarkets. Uy! Sa... Ano ulit? Ano ulit? Tulitin natin. Baka nabingi lang tayo. O na malikmata lamang po tayo o maling dinig sa balita. Asahan na ang bawas presyo sa asukal sa mga kilalang supermarket sa bansa ay... Oho, ano? Bakit daw? Bakit? 'yon sa Malacanang. Ayon sa Malacanang. Sa ulat ng Office of the Press Secretary, nangako ang mga malalaking negosyante na ibababa ito sa 70 pesos kada kilo mula sa kasalukuyang 90 hanggang 110 pesos per kilo. O! Oh. ba oh, diba? Tingin nyo ba, Madam Monteveros, kung wala si PBBM uh, sa DA, mangyayari ito? Hindi. Bakit? Kasi nga po, yung umuupo ng mga DA officials, Nai-involve po sila sa maling sistema sa loob. Oh, ngayon na ang presidente na po ang ang secretary, may nagawa ba sila? Wala. Ito na nga po ang nangyari. Ang good news, marami pong hindi ko alam kung bad news ito, good news eh. Kasi marami na pong mga bodega ngayon ang hinahunting ng pamahalaan at may ilan na nga po mga sangkay na nasa kote na. Nahuli na tinatago po yung mga sukal. And I know, hindi lamang po ito asukal. Isa lamang po ang asukal sa nabisto. Mga sangkay ngayon, eto, anong nangyari na nagkabistuhan na? Eto na, ulitin natin. Tante na ibababa ito sa 70 pesos kada kilo mula sa kasalukuyang 90 hanggang 110 pesos per kilo. O, ibababa na po from 90 to 110 na per kilo babagsak po ang presyo ng asukal per kilo to 70 pesos. Madam Hunteveros, baka lang hindi mo nagigets yung ginagawa ngayon ni PBBM. O baka naman, baka man naman, kinakabahan. Hmm, mahirap na lang magsalita. No? Hmm, kayo na magkomento, mga sangkay. Ayon kay executive secretary Victor Rodriguez ng ako ang SM Stores, Robinson Supermarket at Pure Gold, Pure Gold na ibebenta ang kanilang imbentaryo na asukal na refined o wash sugar sa mababang halaga. Oh. Salamat kay PBBM. Ganito po. Alam niyo, ang sistemang ito matagal na pong nangyayari. Since 1986 nung nawala si PBBM, ito na po ang ganap. Kaya nga lang, nung, ano daw? Medyo na mali tayo doon. Simula po nung 1986, ulitin natin, baka mali po tayo na nasabi. Simula po nung 1986, nung nawala po si President Ferdinand E. Marcos sa pwesto, nagkang daloko-loko na po ang sistema sa Department of Agriculture. Kaya po nakakalusot. Itong ganitong klaseng gawain, yung pananabutahe, yung pinapalabas nila nagkakaroon ng shortage ng food supply sa bansa, di ba ilang beses na po ito nangyari? Hindi lamang po sa panunungkulan ni President Marcos Jr. Pero ngayon, dahan-dahan po na inaayos ni PBBM. At ang nakakatuwa dito, dahil maging ang mga malalaking supermarkets sa bansa, E magbabagsak presyo rin po to 70 pesos per kilo sa asukal. O, ba? Diba? Good news or bad news, Madam Monteveros? Sumi <laughs> marimar. Dagdag pa ni Rodriguez upang matiyak na makakakuha ng murang asukal ng consumers. Imo-monitor ng Department of Trade and Industry ang mga retailers kung susunod sa purchase limit na isang kilo lamang per consumer upang maiwasan ang posibleng pag-iimbak ng asukal na... Kita niyo mga sangka, hindi lamang po ito satsak ng gobyerno. Kundi babantayan mismo ng gobyerno ang bawat market kung talagang nga namang totoo na nagbebenta ito ng tamang halaga. Alam niyo naman sa Pilipinas, ay naku po, marami po dito magugulang sa totoo lang ng mga nasa tahanan. Ayon pa kay Executive Secretary Rodriguez, ang inaasahang pagbaba ng presyo ng asukal sa groceries at supermarket sa Metro Manila ay maaaring maramdaman sa susunod na linggo. Ngayon, next week, mararamdaman na po natin ang pagbagsak ng presyo at ayon nga po sa balita, nang mag-aangkat din po ang, ang pamahalaan ngayon ng asukal na I think 150,000 tons na asukal no? mag import Again, wala namang problema doon mga sangkay. Kaya nga lang, ang, ang malaking problema, yung sobrang-sobrang pag-aangkat. ba diba? Yung kikita po talaga itong mga buwakang uh, negosyante na mga sindikato na rin. Kasi po, noong naalala ko po po, ano, noong 2013, nagmamakaawa po kami. Kasama ko ang uh, Sultan of Sulu. Nagmamakaawa kami sa gobyerno na kami ay pansinin. Thank you very much. Salamat, Senator Padilla. That, that was a very relevant question coming from Senator Padilla. I, I understand, ma'am, your, your proposal was just for stateless persons. Kumusta po kayo lahat dyan mga kababayan? Welcome back sa PH Update. CHR, alatang kabado sa mga tanong ni Idol Robin Padilla. Halata naman po sila kasi sa mga nagdang administrasyon, lalong-lalo na sa administrasyon nitong si President Duterte, wala pong ginawa yung CHR na yan, kundi kontrahin ang kanilang mga polisiya. Pero bago po natin umpisahan yung latest na update na yan, kung bago lang po kayo sa page update, huwag niyo pong kalimutang i-like itong ating video para mas marami pa pong makapanood. Pakilike na po ito. At huwag niyo rin pong kalimutang mag-subscribe para lagi po kayong updated sa ating mga reaction video na kagaya nito. Kayo na nga no, mga kababayan, hindi naman po sa ating kalaman kung ano ang pinaggagawa ng si e. HR to, lalong-lalo na nung si Gascon pa ang chairman nito. Wala po itong ginawa kundi kontrahin ng administrasyon ni President Duterte. Kaya tama lang po ang ginagawa ng Senado na tanungin itong CHR na to kung ano ang ginagawa nila para sa karapatang pangtao ng mga Pilipino, hindi lang po yung mga lumalapit sa kanilang mga kaliwang grupo. Para sa buong detalye mga kababayan, heto na po ang mga pagtatanong ni Idol Robin Padilla. Sa Solicitor General, uh, magandang uh, uh, tanghali po sa ating... Uh... Uh, Solicitor General, mabuhay po. Uh, gusto ko lamang po itanong, uh, bagamat na umpisahan na po ng ating mahal na chairman yung patungkol po sa Saba, uh, ako po kasi ay uh, naguguluhan talaga. Bakit uh, ang kahit po ng ating gobyerno uh, patungkol dito, at uh, ngayon po naliwanagan naman po ako, no? napakaganda po nung naging usapan dito, na meron po pala talagang mga nangyayaring kasuhan, na merong mga umaattend na mga Pilipino na. Ang good ang po ng katanungan ko, hindi po ba nagkaroon ng pag-uusap? Ngayon, itong administrasyon na ito ang pagitan ng Sul Sultanate of Sulu at ang gobyerno po natin. Gen, Assistant Solgen, uh you may reply to the best of your knowledge. Um to the best of my knowledge, Mr. Senator, um we are forming a team to study this uh, Sabah uh, Ibig sabihin po, nagkaroon na po ng ugnayan ang pamilya ng sultanate at ang kasi po noong naalala ko po po ano, no nung 2013 nagmamakaawa po kami kasama ko ang uh, sultan of sulu nagmamakaawa kami sa gobyerno na kami ay pansinin ay uh, sa kalungkutan po ay hindi namin nakuha yung uh, uh, pansin na yon kaya po ngayon uh, ma'am Uh, sinasabi po ninyo na meron na pong ugnayan, meron na pong nag uh, parating ng salita sa kanila kung anuman ang pwede nilang maitulong. Um, Mr. Senator, um, as of August 9, 2022, um, our office um, is already forming a team to study the matter, Mr. Senator. Okay po. Maraming salamat po. Pinag-aaralan po. Pwede po yung sabihin sa pamilya ng Sultanate of Sulu na ito po ay pinag-aaralan na ng uh, OSG? Opo, Mr. Senator. Maraming salamat po. Uh, we'd also like to prioritize, of course, the passage of the National Preventive Mechanism Law. A while ago, Senator Robin uh, Padilla, together with Senator Bato de la Rosa, Emphasize the rights of persons deprived of liberty. And one of the things that we are working on uh, is the passage of the NPM law, which will constitute a body, a separate body, uh, that will visit detention facilities on a regular basis. But the beauty of this mechanism is that it is non adversarial in terms of its approach. It, uh, it will coordinate with prison authorities, it will uh, ensure that there is regular dialogue. And engagement, uh, all working towards the improvement of our uh, detention facilities so that we can prevent uh, the occurrence of torture as well as cruel and human degrading treatment or punishment. I also do have to mention that this is under the UNJP uh, uh, program of the. Of the government, uh, and this will actually be a very good uh, commitment and deliverable of the Philippine government in terms of uh, the United Nations joint program. Uh, we also have, uh, of course, the Human Rights Defenders Law, we do uh, the bill. We do hope that uh, this will garner support uh, from uh, Congress. This bill uh, seeks to protect those who exercise their constitutional rights uh, through peaceful means. And uh, we do say that uh, they should be accorded protection and respect. It draws, of course, a distinction from those. Uh, that exercise their rights uh, that do not exercise their rights in accordance with the constitution or resort through violence means so clearly this human rights defenders law will uh, make sure that uh, the exercise of rights in accord is in accordance with the rule of law and adequate protection is given to them uh, we also again support the prison reform and restorative justice law uh, nabanggit kanina ni senator robin padilla Uh, together with setter bato de la rosa na kinakailangan tignan ang kalagayan ng ating mga persons deprived of liberty at dahil nga sa mataas na congestion rate sa ating mga bilangguan napapanahon na tignan kung paano ang mga alternatibong pamamaraan kung paano natin uh, re reintegrate at mare-reforma uh, mare-restore uh, ang ating mga PDLs at itong panukala na ito ay ay tumitingin sa mga alternatibong pamamaraan sa pagpre-rehabilitate ng ating mga persons deprived of liberty. Uh, nais rin po sana namin maipasa yung panukala patungkol sa refugees and stateless persons. Kasama na rin po dyan yung internally displaced persons uh, sa panahon po ng uh, climate change ngayon at ng mga armed conflicts napapanahon po na siguraduhin natin na 'yung mga taong na mula sa mga komunidad ay nabibigyan ng adequate protection ng ating pamahalaan. And of course, uh, kami naman po ay uh, tumututol uh, noon pa po uh, sa pagpasa po, pagbabalik po ng death penalty. Uh, kaya lang po sumusuporta rin naman po kami sa DILG sa kanilang panukala na mag uh, tayo ng mga Human Rights Action Centers sa mga local government units. Nice rin po sana namin magkaroon ng isang Transitional Justice Law. At uh, sana po ay maratipe ka ng uh, Senado at ng Kongreso uh, ang Anti-Enforced Disappearance uh, Convention or Treaty. Uh, sa usapin po ng mga bata, uh, sana po ay magkaroon ng Magna Carta for Children. Sana po ay magkaroon ng Anti-Corporal Punishment Law and uh, of course yung mga henyong yung kabataan ay sinusuportahan po natin uh, sa pa, uh, sa gaytong usapin and uh marami pa po kaming uh, nais na maipasa for example Magna Carta for Seafarers, Magna Carta for OFWs Magna Carta for the elder uh, for the elderly uh, special assistance fund for overseas Filipino workers in distress yung mandatory insurance and the creation of an OFW family Help desk act para po maisulong ang mga karapatan ng ating mga uh, migrant workers and sa usapin naman po ng uh, kababaihan at LGBTQI sinusuportahan po namin ang pag-amenda ng family code yung uh, pag-amenda po ng mga panukala uh, ng mga provision sa adultery and concubinage uh, yung amendment po sa safe spaces act yung electronic vow political a uh, women's political participation and representation law violence against women in politics or in public life the amendment of the anti rape law the criminalization of abortion ah uh, sinusuportahan po namin at isa po itong priority para sa amin yung sogi equality bill and we welcome po namin yung pahayag ni Senator Robin Padilla for same sex marriage at gayon din po yung comprehensive anti discrimination bill at a uh, ninais rin po sana namin na magkaroon ng panukala na papayagan ang mga kababaihan at mga batang kababaihan to needed information and services of HSRHR without the need for third party consent. And para naman po sa mga uh, karapatan po ng mga persons with disabilities, sana po ay maamendahan ang RA 10524. Ah uh, ito po ay uh, kung saan ah uh, minamandate po ang mga private corporations to reserve at least 1% of all positions for persons with disability. At ngayon din po sana ang gawin sa bureaucracy o sa pamahalaan. And then of course, the amendment of the Magna Carta for Disabled Persons. The establishment of LGU Disability Rehabilitation Resources Center at saka isa pong inclusive education for PWDs. And sa usapin po ng older persons, dahil nga po kamakailan lamang sinasabi na marami po uh, sa ating bansa ang uh, tumatanda na, uh, lumalaki po yung ating aging population, napapanahon po na magkaroon tayo ng isang Anti-Elder Abuse Law, isang Universal Social Pension at saka Long-Term Care Act, kasama uh, na rin po ang Elder Employment Systems Act. Meron din po kaming na itala na ilang mga batas patungkol patungkol naman po sa economic, social and cultural rights. Yan po ay yung National Land Use Act, yung Framework for the Right to Adequate Food, Forest Resources Bill, Magna Carta of Workers in the Informal Economy, the Security of Tenure Bill, the Establishment of Environmental Protection and Enforcement Bureau, the Traditional Property Rights of the Indigenous Peoples Act. Yung National Housing Authority Charter ay sinusuportahan rin po namin. Uh, kasama na rin po ng Rental Subsidy Law the reversal of the Tarification law corporate business related human rights abuses bill ito naman po uh, ay pagkilala na hindi lamang po ang pamahalaan ay may may pangunahing responsibilidad patungkol po sa karapatang pantao at gayon din po ang mga uh, businesses dahil na rin po sa uh, malaking yaman at resources na meron sila and of course dahil po sa climate change na isposada natin ng Climate Neutrality and Accountability Bill na maipasa na bilang batas. Persons Experiencing Homelessness and Destitution Bill. Education for the Homeless. The Amendment of the Mining Act of 1995. The Amendment of RA number no. 10-121 or the Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act. The amendment of RA-7394, our Consumer Act of the Philippines, the amendment of the Renewable Energy Act, and amendment of the Corporation Code of the Philippines. So yun po ang uh, mga panukalang batas na nais po sana naming uh, maipasa uh, bilang batas dahil po sa aming paningin, ito po ay mga human rights-based laws at makakabuti po para sa pagprotekta ng karapatang pantao. Thank you very much, uh Uh, Attorney de Digia, uh, this is really a heavy uh, dosage of proposed measures, but some of them were already acted upon, uh, especially the OFW migrant workers, etc., uh, etc. Cetera, et cetera. But we'd like to ask you to provide a compilation of this to the Secretariat. We will do that. We, yeah. together with Senator Padilla, we are, we are very concerned with the. Human rights of indigenous peoples. Yes. And apparently what was reflected in your proposal is just the property rights. There are other rights besides property rights of our katutubo, katutubo right, communities. Yes. Right to education, right to housing, right to uh, uh, basic water, etc., etc. So perhaps uh, together with the office of Senator Padilla, we can coordinate paano natin mapapalakas ang karapatang pantao ng ating mga katutubo, lalong-lalo na yung hindi nakaka-access sa basic educational requirements dahil uh, kalayuan sa kanilang tinitirahan, uh, kakulangan ng mga paaralan sa kanilang uh, komunidad, at yung basic social insecurities nila bilang halimbawa mga mangyan, bilang mga aita uh, na hindi sila nakakahalubilo ng tama sa ating lipunan. So we would like to have a proposal coming from you. And we'll work Uh, tandem po kami ni Senator Padilla para may upgrade naman natin yung uh, karapatan ng ating mga katutubo. Yes, Your Honor. We fully agree and uh, we have conducted an inquiry on uh, indigenous peoples and therefore uh, that would be very helpful to the Senate and we will be submitting our report uh, to your committee so that it can be used as a resource. Uh, Senator Robin, do you have a question? To... Uh, Maraming salamat, Chairman. Kanina po na ma'am nabanggit niyo yung stateless. Kasi na pag-uusapan namin dito yung Saba. Marami sa ating mga kababayan noong 2013 magmula noon itinapon ng Malaysia pabalik dito sa atin. Kaninong ahensya ng gobyerno bumabagsak yon? Paano sila hanggang ngayon ba sila ay stateless? Anong gusto ko lang malaman ano na naging aksyon ng gobyerno sa kanila? Pa, So, uh, isa pong uh, critical na issue po iyan at ang uh, pananaw po ng CHR ay sana po, uh, bigyan po sila ng recognition ng isang bansa. Kah dahil kung wala pong citizenship na ina-afford sa kanila, hindi po sila nakaka-access ng mga rights and service, uh, ng mga services ng isang pamahalaan. And uh, we would need a law that will afford them citizenship, uh, ma-recognize sila as citizens in the country. And sa, sa amin naman po sa CHR, ang ginawa po natin ay nakipagtulungan po tayo sa counterpart NHRI natin uh, sa Malaysia. At tinitignan po natin yung sitwasyon nila doon. At meron rin po kaming isang samahan. Yan po yung tinatawag na CNF. At pinag-uusapan namin yung mga issue ng mga uh, stateless uh, persons in Sabah and in the South. And ang uh, panawagan po namin ay sana po maisabatas batas na itong panukala na ito para po mabigyan sila ng formal recognition under the law, uh, mabigyan po sila ng citizenship, kasi po pag wala pong citizenship, hindi po sila nakaka-access sa mga serbisyo ng pamahalaan. Mer meron na po rito panukala? Meron na po dito? Uh, existing po ba ito? Yes. So meron po tayo rito na yung uh, panukala po for uh, stateless persons? Mer meron na po dyan nag-sponsor? Uh, it's, a, uh, it's a bill that has been introduced po in the past and uh, it can be reintroduced again. Apa, sino po ang nag ano nito? Anong pong Congress ito? Ano pong numero ng... Ito po ay... Uh, may executive order lamang po, kaya lang uh, meron rin po tong bill uh, base po sa aking list. Pa pwede niyo And, po kami bi bigyan yes ng kopya. Opo. Uh, pwede po mamaya, ma'am. Ba yes, po. Basta bigyan niyo lang po kami ngayon sa ana. Yes, Maibigay po kay chairman para ma-delegate po sa akin. Maraming salamat po, ma'am. Thank you very much. Salamat, Senator Padilla. That, that was a very relevant question coming from Senator Padilla. I, I understand, ma'am, your... your proposal was just for stateless persons uh, it does not it, it, it will not definitely reflect the recent arbitral ruling which was made which was uh, promulgated last March of 2022 so siguro to reframe the question of senator padilla what should probably be done and i'm suggesting this is, the, uh, is that you recast that proposal to include a portion for filipinos now living in sabah and considered stateless. and my other proposal is this. when you are attending international fora, forum, forums, are you raising the matter of statelessness of filipinos living in sabah in the same manner as other countries are, uh, are acknowledging the statelessness of rongia, those displaced in right now those displaced in the Ukraine war and other, and other places. Tinutulungan ba natin sila o oh, kasi nakit na ko nakipag kayo sa isang opisina sa Malaysia. But what about what about the bigger uh, spectrum ASEAN? Yes, uh, there is an ASEAN Human Rights Council. Yes, Your Honor. What about the United Nations? Binabanggit niyo po ba? Yes, yan? Your Honor. Gusto we can... malaman uh, ni Senator Padilla, paano tinut... Ilan libo po ang Pilipino sa Malaysia? uh right now 1 uh, million ang sabi ni 1 million, million. 800,000 to 1 million. Apo. They too deserve human rights protection. Yes po, uh, that's why we have uh, conducted uh, visits at saka meron po kaming intercooperation uh, mechanism uh, with the Malaysian NHRI dahil gusto po namin siguraduhin na whether Philippine government or Malaysian government ay mabigyan po sila ng tulong. At yan po ay naging prioridad natin over the last uh, 10 years. At tinututukan po natin iyan at lagi po nating uh, binibigyan ng sapat na atensyon iyan kapag po kami ay uh, dumudulog at nakikipag interact po in uh, other international uh, mechanisms. Ano po yung problema sa boundary ng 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 China, Russia, yung Muslim community doon na naapektuhan din. Starts with the letter U. Ano po 'yon? Workers po. Yun po. So, are they treated like that or do they have a uh, the necessary services yan po yung uh, butas ngayon po ano po dahil hindi nga po kinikilala ng isang uh, bansa yung mga uh, minorities na ayaw po nila kaya po uh, meron po tayong isang mas malaking batas po diyan under the United Nations uh, convention on uh, refugees kaya po sabi natin that uh, kailangan rin po may domestic law uh na counterpart itong mga United Nations treaties na ito kaya naman po uh, nagpapasalamat rin po kami sa uh, pang, uh, sa Senado po kasi nag po kayo sa UN Treaty on Reduction of Statelessness and sana po may counterpart to na uh, local bill para po yung mga uh, Pilipino po sa Saba at doon sa iba pa pong mga bansa ay mabigyan rin po ng protection. And uh, we also welcome the efforts of the government when it welcomed uh, Rohingya refugees at saka sa Ukraine po. Uh, for our part, we have also written to the government and uh, we encourage and we supported their move. Uh, the Philippine government has been very welcoming on refugees. Uh, we have a long history of um, Providing them uh, safe havens here in the Philippines. We have done that uh, recently also for the Rohingya uh, refugees. And uh, yun nga po, kailangan po talaga natin tutukan yung mga nasa Saba. Uh, marami po talagang uh, kami na mo monitor at uh, Tinutulungan po namin sila, kaya lang kailangan pa rin po ng mas masugid na atensyon uh, ang ibigay sa kanila. Okay na ba? Sorry. Magandang hapon po. Uh, I'm sorry, naririnig niyo po ba ako? Yes, uh, go ahead, Secretary. Maraming salamat. Pasensya na po. Medyo hinihingal pa. Maraming salamat. Magandang hapon sa lahat. Tungo sa pakikipag-usap ni Executive Secretary Vic Rodriguez at sunod sa direktiba ni Pangulong, Marcos, Pangulong Ferdinand Marcos Jr., binabaan ng ilang mga re retailers ang supermarket prices ng asukal. Pinababaan ng mga sumusunod ang kanilang mga retail prices mula 90 to 110 pesos per kilo down to 70 pesos per kilo. Robinson Supermarket ay nangako magbenta ng 1 million kilos at 70 pesos per kilo. Nangako naman ng SM Supermarket na ibebenta ang kanilang inventory ng asukal. Ah, Samantalang nangako din ang Pure gold na ibababa nila ang presyo ng asukal for 1 million kilos at 70 pesos per kilo. Pero hindi po 2 million as previously reported. Ah, hindi po kasama din ng SNR dahil sila po ay full-sale at hindi po kasama dito. Uh, retail po ang pinag-uusapan ng mga nagbaba ng presyo. Kinirang po ito ni Pangulong Marcos uh, sa kanilang mga sakripisyo na mabawasan ng kanilang kita at profits bilang tulong sa ordinaryong consumer. Samantala naman, tuloy pa rin ang pag-inspect ng mga warehouses ng asukal Uh, bilang gamit ng dictatorial powers ng customs at ibang mga ahensya tulad ng DTI at Reg Sugar Regulatory Administration para malaman ang tunay na estado at dami ng asukal sa merkado at sa mga warehouses tungo sa pagresolba ng tila-artificial na krisis sa asukal. Uh, kahit sa kasalukuyan, nagsasagawa ng simultaneous operations sa Deparo Caloocan, Balot, Tondo at San Nicolas sa Manila, Rosales, Pangasinan, San Fernando, Pampanga, Ibaan, Batangas at sa Davao. May iba na nagresulta sa pagpupresenta ng questionableng mga dokumento, may iba naman na nakapagpresenta ng maaayos. So tuloy-tuloy pa rin ang mga operasyon natin para at nagpapatunay ito sabi ni Executive Secretary Victor Rodriguez na seryoso ang kampanya natin sa mali para malinis ang sindikato ng coordinating at illegal importation ng asukal. Kung kayo po ay may katanungan? Uh Secretary for first question we have Sam Medenilla of Business Mirror. Sam um, good afternoon, ma'am. Si Samuel Medanile lang po from Business Mirror. Itata itatanong lang po namin yung ano, um, will President allocate all sugar output for crop year 2022 to 2023 that starts se on September 1 for the domestic use? If yes, why po? Depende po yan sa magiging findings natin ang tinitignan natin sa ngayon ay kung artificial ba ang shortage ng asukal o hindi. At ang pag allocate po ay, ay magiging base sa kung mayroon nga kakulangan po hindi. So titignan po po natin. Hmm. Tapos ma'am, yung last question na lang po. When will SRA start its consultation for sugar order number one or the production guidance for next crop year 2022 to 2023 po? iniintay lang po natin yung kanilang resolusyon. resolution. As you know, nag-resign nga po ang ilang mga miyembro ng Sugar Regulatory Board. So, aayusin muna natin yon Tapos, saka natin ma-follow ma, ma up po yung kat sa katanungan ninyo. Okay. Hey, maraming salamat po. Secretary, we have a question from Michelle Gilang. Um, Michelle. Michelle. Good afternoon, Paul Secretary Trixie. I hope you are recovering well. Um, my question. <laughs> I hope so too. Yes, po. My question is, po, uh, you mentioned po na uh, leading supermarkets have agreed to President Marcos to bring down or sell 1 million kilos of sugar at 70 pesos per kilo. Um, paano, how did they come up with uh, such an agreement? May naging deal po ba yung leading supermarkets kay President Marcos? Actually, napakiusapan lang po sila ni Executive Secretary Vic Rodriguez na bilang tulong na lang sa ordinaryong cons consumer na pababaan kahit pansamantala ang kanilang mga presyo until may maresolban natin o maitawid natin hanggang itong Setyembre or sa harvest season na baka naman na natin by that time ang presyo ng asukal. Uh, so in other words ma'am pakiusap lang walang naging deal wala po pakiusap to. Thank you po. Uh -huh. Next question po is from Maricel Halili, TV5. Ma'am, magandang hapon po. Ma'am, I'm sorry. I'm not sure if you have already mentioned this uh, sa, intro sa introduction po ninyo, sa opening statement, kasi medyo may problem lang po yung internet ko kanina. Pero just a clarification po about the statement of Senator Mig Subiri na inaprubahan na daw ni President Bongbong Marcos yung direct importation ng mga industrial users. Wow. Uh, ano po yung uh, napag-usapan tungkol dito? Ito po yung sinasabi na 150,000 metric tons ng asukal na i-import kalahati na mapupunta doon sa industrial users po. So, yun hmm. lang po yun. Uh, wala naman pong ibang napag-usapan. Uh, so, ma'am, clarification po. Pinapayagan na po yung direct importation ng mga industrial users. So, hindi na po siya dadaan sa uh, uh, usual process. Ang pinitignan po natin ngayon kung ano, hindi pa po yata final kasi may wino workout lang. I-announce po namin kapag final na po ito. It is, yes, a proposal and it is seriously being considered. So, uh, baka may advanced information si Senator Meigs. But right now, the information is that it is proposed and it is seriously being considered. I-announce po namin pag final na po. Maraming salamat po, Secretary. Secretary, we have a question from Tina Maralit of Manila Times. What's the reaction of President Marcos on Senator Rizo Antiveras' call for him to appoint a permanent DA Secretary to fully address the sugar situation and other matters regarding agriculture? Wala pong reaction. Okay, we also have another uh, uh, question sent by Kathy Valente of Manila Times The Manila Times reported about the one billion worth of smuggled rice that were unloaded at the port of Iloilo and released by the port's customs authorities. Well, uh, does the palace have? This a statement on this? All illegal na as a matter of course, So upon verification, sigurado po kami na in the ordinary course of the service of their mandates or the execution of their mandates. yung mga nararapat na ahensya ay magtatrabaho ng ayon sa kanilang uh, duties at obligations. So yes po, we are sure na iimbestigahan po ito. Secretary, we have a question from JP Soriano of uh, GMA. Um, yes may limit ba na one kilo doon sa pwedeng bilhin sa supermarket? Yes On po. Super uh, para po lahat ay makapag-avail, lililimita po to one kilo per, per customer. Uh, another question po from Anna Bajo of GMA News Online. May schedule na po ba ng importation ng 150,000 metric tons ng sugar? Wala po po. Ia-announce namin kapag final na po. As you know, balancing act po ang importation. Hindi po natin gusto isabay doon sa harvest season. Uh, do we have other questions, MPC? I think uh, that's all. Thank you very much. Uh, uh, for... Thank you. Uh, sorry. Asek okay. Dale, uh, i confirm ko din lang po yung dalawang state visit to Indonesia at saka to, uh, to Singapore. Dito ang September 4 to 6 sa Indonesia at 6 to 7 sa Singapore. Okay. Kung may katanungan dito, actually wala pa tayo masyadong detalye, pero kino-confirm namin na tuloy pa, po ito. As for the United States, uh, for the visit dun sa U.S., uh, it's still being worked out. Although, nagsabi ang Pangulo that he will be going. So, we will, you know, we will release the details on this as they come in. Okay? Secretary, we have one last question from Sam Medenilla. Um, ask lang po namin kung may new SRB members na po. Uh, wala pa po. Wala pa po tayong natatanggap So, intayin po natin yung announcement. Okay. So, maraming salamat at uh, subaybayan nyo po at tuloy-tuloy kasi yung operasyon natin dito sa pag-inspect ng mga warehouses so we can get to the bottom of what appears to be an artificial uh, shortage. Of course, we will whether or not it is artificial will depend on the evidence produced by these warehouse operations. Maraming maraming salamat po. Maraming salamat Secretary Trisa Cruz Angeles and Malacañang Press Corps. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never ran said and no man, I still go. Go, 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 go. go.